Please like, subscribe, and click the notification bell. Magandang buhay again sa inyong lahat. Welcome to my vlog. So, ngayon topic natin ngayon ay about refrigeration cycle. Ideal vapor compression refrigeration cycle. The vapor compression refrigeration cycle is the most widely used cycle for refrigerators, air conditioning systems, and heat pumps. So dito, dapat napanood nyo yung nakaraan kong vlog. Yung sa phase change processes ng pure substance para maintindihan nyo ito. Yung topic natin ngayon. So, start tayo sa pH diagram. pH diagram kung ano. The pH diagram, 2p, block plots a pH diagram of the pressure with respect to the specific enthalpy of a thermodynamic, two-phase fluid. A pH diagram indicates the fluid state at key points during a thermodynamic cycle. Anong meron dito sa pH diagram? Pakita pala muna natin ang saturation curve. Saturation curve. Dito sa pH diagram, may mga properties tayo ng isang substance. Meron siyang pressure. Merong enthalpy in BTU per pounds. Meron ding temperature. Merong quality X. When a substance exists as part liquid and part vapor at saturation conditions, its quality, X, is defined as the ratio of the mass of the vapor to the total mass of both vapor and liquid. Or percent of vapor. Meron din yang entropy. Meron din specific volume. Specific volume. So, kung titignan mo siya ng kabuuan, meron siyang pressure, meron siyang enthalpy, meron siyang temperature, meron siyang quality X, meron siyang entropy, meron siyang specific volume. Okay, yan na yung kabuuan ng pH diagram. Ang ganda, oh. Nakakalito tignan. Alam naman natin na ang heat transfer ay from hot to cold. Ang flow niya ay from hot substance to cold. So, para baliktarin natin yung process from cold to hot, gagamit tayo ng special device na ang tawag ay refrigerator. Refrigerator is a cyclic device which causes the transfer of heat from a low-temperature region to a high-temperature region. The objective of a refrigerator is to maintain the refrigerated space at a low temperature by removing heat from it. At ang tawag sa fluid niya ay refrigerant. Refrigerant is the working fluid used in the refrigeration cycle. Dito mag-sample lang tayo ng
R22 as a refrigerant. Pwede naman dito yung 410, R32. Tubig yan, refrigerant din ang tubig. Consider din yan as refrigerant. Kanina meron tayong QL. Dito yung low temperature. Ito yung tinatawag nating cold refrigerated o yung room temp o tinatawag na box temp. Low temperature to high temperature. Kailangan nating gamitan ng special device na refrigerator. So this is the QL. Meron tayong QH. So from cold to high temperature, kailangan din meron din siyang required input na work net in, meron siyang desired output. Ito yung desired output mo, yung papalamigin mo, yung space. So from low temperature to high temperature, gumamit tayo ng refrigerator. Special device na tinatawag na refrigerator. So ngayon, ang refrigeration cycle ay binubuo ng 4 major components. Meron tayong tinatawag na compressor. Compressor is a device that increases the pressure of a gas to very high pressures. Compressor. Meron ding condenser. Condenser is a heat exchanger in which the working fluid condenses as it rejects heat to the surroundings. Condenser. Expansion valves are devices used to control the refrigerant flow in a refrigeration system. They remove pressure from the liquid refrigerant to allow expansion or change of state from a liquid to a vapor in the evaporator. EXV or expansion valve. At ang evaporator. Pasok. Evaporator is a heat exchanger in which the working fluid evaporates as it receives heat from the surroundings. Tiin natin sa high pressure side saka low pressure side. Yan. Tapos lalagyan natin ng point. State 1. Lagyan natin ang state 2. State 3. At state 4. Sample natin dito ay suction pressure niya na 76 PSIG. Gauge and gauge kasi pinuha natin sa pressure gauge. Tapos may katumbas na 45 degrees Fahrenheit na temperature. Tapos sa discharge pressure niya ay 285 PSIG. Engage ulit tayo. Sa gauge natin kinuha. Tapos mayroong katumbas na saturated temperature na 127 degrees Fahrenheit. Ang flow ng refrigerant niya ay counterclockwise. Yan yung flow. Balik ulit tayo sa pH chart, pH diagram. Dito sa point 1, tingnan natin kung ano mga properties na makakuha natin dito. Ito ay saturated vapor leaving the evaporator and entering the compressor. Ang state 1 na ito ay saturated.
vapor state. So, check natin kung ano ang possible na makukuha natin na properties dito sa state 1. May makukuha tayong pressure yan. Ang pressure natin dyan is 90 psi. 90 psi. Ang pressure. Ang temperature natin dyan ay yan, temperature is 45 degrees Fahrenheit. Enthalpy. Entropy. Yan, ito yung entropy niya. At yung specific volume niya. Specific volume. State 1. Meron diyang fresh enthalpy. Meron temperature. Meron entropy. Constant entropy. May pressure. Specific volume. Graph point 1. Saturated vapor co-compress. Going to state 2. Which is now a superheated vapor, leaving the compressor and entering the condenser. From state 1 to state 2 ay tinatawag na isentropic compression. Isentropic compression. S2 is equal to S1, where the Q is 0. Work done is negative. Sa state 2, mga properties na makukuha. Meron niya pressure. Pressure natin dyan ay 300 PSI. Absolute yan, absolute. 300 PSI. Tapos meron din tayo dyan enthalpy. Or ano enthalpy dyan. Enthalpy. Temperature. Discharge temperature yan tawag yan sa state 2. Temperature niya which nasa 160. 160 yun. 160. Tapos yung entropy niyan, constant yan. Constant entropy. Isentropic process. Process 0.2 to 0.3. Condensation process. From state 2 to saturated vapor. Hindi superheating ang tawag. Hindi superheat.
And then after the superheat, condensation ang pangyayari. Katapos niya ay condensation. Pasok! So, ang ano dyan, pressure is constant and then heat is rejected where QH is equal to H2 minus H1. Dito naman sa point 3, ganun pa rin ito eh. Meron pa rin pressure, makakuha mo ng constant pressure yan eh. Constant pressure. Ang value niyan ay 300 din. Si constant. Meron siyang enthalpy. H3. Yan, enthalpy. H3, HP tsaka H4 saka equal. H3 tsaka H4 is equal ng enthalpy is constant. Temperature niya. Alam pa rin constant lang yan. So, leaving the condenser and entering the TXP. Point 3 is a saturated liquid. Process 3 and 4 tinatawag na isenthalpic expansion where H3 and H3 and H4 are constant. So X is equal H3 minus H of F4 over H1 minus H of F4. Ano lang naman ito eh. Kinuha lang yan sa ratio ng mass ng vapor over total mass. Ayun o. Dito kinuha yan. Ito yung mass ng vapor over. Ito yung H of F4. Dito pa din. Extend yan eh. So, sa state 4, nasa mixture na siya. Saturated vapor, unsaturated liquid mixture. Yan, vapor. So, ganun pa rin. Ito constant yung ano niya. Pressure pa rin. Makukuha pa rin natin dyan ay pressure. Meron pa rin tayong pressure dyan. Yan, ang pressure niya ay 90 PSI. 90 PSI. Enthalpy. Tapos, yung quality niya, quality X, ay nasa 0.3 o 30% vapor. Nasa 30% vapor siya. Sabihin 30% vapor, 70% liquid. Saturated liquid. Sa process 4 to 1, bumalik na siya sa 1.
Process 4 to 1. This is a evaporation process. Constant pressure. Ang QL niya ay H1 minus H4 o refrigeration effect. So, ganun lang. Ulit na naman yung cycle niya hanggang sa ganun. Paulit-ulit lang. Walang nagbabago dun sa mga. Kaya siya cycle kasi walang nagbabago. Walang nagbabago dun sa mga properties na first state, ganyan. So, that's it mga pansit. Balik ko lang agad. Doon na lang tayo. Next time naman ay yung standard operation. Sample muna tayo sa aircon siguro. Maganda yung sa aircon. Ito pa, ano lang ito yung explanation ko ba para malaman nyo lang paano gumamit ng pH chart. Importante kasi yan eh. Paano gamitin ang pH chart. Kasi dyan mo makikita yung mga properties na kailangan mo sa pagsosolve ng problems. Hindi naman tayo magsosolve dito masyado ng mga mahirap na para yung iba, mga technician, makakasabay din. More on actual lang tayo. Yung mga magagamit natin sa trabaho. Ito kasi yung magagamit ko sa trabaho eh. Makikita mo lahat yung maganda siya, ma-appreciate mo yung ano niya. Yung kahalagahan niya. Lalo na sa mga quality yung mga sabi. Yung mga technician. Yung mga sabi ng relation ng technician. Kung yung sa mga sito, may na may pagkakasama. Ano nangyayari sa system. Yung sa may na hindi ako. Kung yung mga konting pahayaw. So, may kailangan ko yung mga kapit. May kailangan sa mga. Mahal, ko siya. Assist mo.